analog camera. Ito ay sinaunang camera na ginamit. Ito ay lens. Masarap. Parang salamin ng camera. Tapos ito yung film rewind o camera back rails. Pwede mong ibalik yung pag nag-capture ka, pwede mong ibalik o itignan. Tapos dito yung hot shoe. Dito mo makikita yung pinipicturean mo nasa malayo. Tapos ito yung shutter. Nasa right hand siya. Ito yung parang bilog. Dito mo ina-adjust kung paano yung distance ng kinukuhanan mo. At film advance lever. Ito sa right hand din siya. Kapag kumuha ka ng camera, automatic na baba ito. Tapos yung shutter button o release button na dito pumapasok yung pagkuha mo ng camera. Yun lang. Tapos ito yung likod ng analog. Yung back, yung frame na pag isasara na. Tapos viewfinder. Parang hatch lang to. Yung viewfinder. Doon mo makikita yung view. Yung fill compartment, dito yung inilalagay yung film analog dito. Tapos ilalagay doon, hilahin papasok dito sa film take up reel. Dito yung na-capture ng picture, dito umiikot, dito naiipon, dito yung wala pang picture. Tapos rewind release button, dito mo makikita yung yung na-picture mo na, pwede mong i-rewind, balikan. Yun lang.